So I'm done. It's all done. So let's go on my bed. Doon pa silang lahat. Yan ako na lang yung gising. Yeah, of course. Ako na lang yung gising. And we're gonna sleep. Because ngayon is mainit. So dito ako sa may lapag. Kasi pa kasi yung baby kasi kaya kung napansin niya naman is sinusundan niya ako. Kasi pa kasi yan. Sorry, mahal. Napaka-oily ng face ko and wala. Alcohol. Nagsabon naman ako ng kamay ko. Pero syempre dapat cool and fresh yung kamay natin para di amoy tae. Pasinta. Excuse me. So yan. Alam ko sa gantong oras marami nagpupuyat kasi maraming gumagawa ng kanilang mga responsibility. Ano yung mga responsibility? CP, Facebook, TikTok, or something. Kausap yung bebe. Anyways. So yan, kung di pa kayo antok, well, ako antok na, but I will make time for you. Siyempre. So, kung kanina guys, nakita niyo po, pansin niyo pa, uwi na ako, late na akong umuwi. Well, it's because kailangan ko mag-uwi. Medyo stressful yung day ngayon. But it's okay. Ano ba to? May muta. Ano siya? Eyeliner. Yes, eyeliner. Ay, ala ka dyan. Sorry po. Background music ko lang po yan. Huwag yun naman. Pansin eh. Nag-vlog ako. Okay lang yan. Ano lang yun? Ads. Ads lang yun. Okay lang yun. Ayan. So, sana nga tayo. And kanina guys, maraming aso and nasa loob naman yung aso. Wala naman sa labas. And wala. Wala naman. Agoy. See you for next vlog. Comment na lang kayo. Kung okay ba yung naging vlog ko ngayon or something. Ewan ko. Bracelet. Wala. Napulot ko lang siya. Ewan ko kung kanina to, but kung sa taong may nagmamahal nito,
Bakit mo siya pinabayaan na mawala? Ayoko nun. Ayoko yung pinapabayaan. Pero antok na talaga ako, guys. See you na lang sa next vlog ko. Marami kasing sound effects so hanggang dito na lang. So kung nagustuhan niyo yung vlog ko ngayon, please subscribe and like and share para sa next vlog. Good night. I love you all and hope you love me.